What's up mga buddy, no? So meron tayong bagong dumating na parcel buddy. Ito is analog testers Sanwa. So titingnan natin kung original ba ito. Bali nabili natin ito is 1,800. So tingnan natin buddy kung original ba talaga, no? Okay. So ito binuksan natin. So bali ano to ba din, naka-bubble wrap siya, tapos ginanon ko ulit, binuksan ko dito banda, tapos naisipan natin mag-vlog, so hindi natin tinuloy talagang bukas. So ito fresh in the box. So tingnan natin ba din, no? Tingnan natin bubble wrap. So ito siya ba di, made in Japan, no? Tingnan natin kung original ba talaga ito sa loob, no? Okay, so 1,800 kung original ba talaga yung 1,800 sa Shopee, no? Yan natin muna dito. So drop ano siya ba din, no? Drop resistance din siya mga buddy, no? Pero do not drop shock siya ba di. Ano lang siya hanggang 1 meter, oh. Nakalagay naman diyan, oh, drop shock proof, indicates tester can withstand being dropped onto concrete floor from 1 meter high. So 1 meter lang yung ano niya, drop resistance niya, drop proof. Tapos may ano siya, bond meter, lofted bond made in platinum alloy, gold plated test pens, allow exact ano conductance, non friction bond structure, guarantees long term use, body cover for protection and as a steel stand. Ito. So, okay, titingnan natin ba din, no, kung talagang original tong Sanwa na to na nabili natin mga buddy, no? Comment lang kayo kung anong palatandaan na original na ano, kasi first time ko pa naka Sanwa na original, no? Kung original man to, salamat, no? So, first time ko pa naka Sanwa kasi alam nyo naman sa mga previous video natin, ang ginagamit ko is yung HY371 na brother, ito. So ito yun, HY371 na brother. So okay naman din tong brother na to, bali matagal ko na nagamit to, no? So yan siya. Pakita ko lang yung palo ng brother, no? Ang ganda nitong palo ng brother, bali. Taga-extend natin, tingnan nyo bali, no? Yan, no? Hindi siya biglang ano, palo dito. Pagdating to, dandahan siya. Yan, no? Tsaka wala siyang static na ano. So, matagal na itong gamit na brother, pero maganda pa rin, no? Pero hindi lang siya tulad nito na shock, ano, proof. Shock proof. So, ito hindi to shock proof talaga. Talagang inaata natin itong brother na to. So, medyo mahal nga lang itong Sanwa kaysa dito. Ito nasa mga 800 or nasa mga 1,000, no? Nung unang nabili ko ito nasa mga 700 plus lang, 800. Ngayon siguro, no, iwan ko lang sa presyo. Ngayon siguro nasa mga 900 or 1,000, no? So itong brother na gamit natin mga buddy, almost ilang years na rin to. So gumagana pa, battery lang papalitan natin dyan pag lowbat na. Pag X1, kasi malaman natin lowbat yung battery pag mag X1 tayo dito sa ohms. Yan, X1. Pag pumalo pa rin siya ng hanggang 0, so ibig sabihin buo pa yung okay pa, oh. So kasi hindi ko naman masyadong ginagamit to, kasi mayroon tayong digital tester na ito. Lagyan ko lang yung ano yan para pang sabit, kasi walang stand to ba din, no? Ito lang ano ng flock, walang stand. Pero ito nabili ko rin to na sa mga almost 2K rin to mga buddy, no? Itong digital to, yan, digital siya. Okay, so meron tayong digital, meron tayong ano. So ang subukan natin with this video mga buddy, ano natin is itong Sanwa, kung talagang original ba talaga to siya, no? Kung anong pagkakaiba, no? Ito buddy, pagkakalam ko itong Sanwa, no, meron siyang 100k ata ohms. So ito hanggang 10k lang tayo dito sa brother, 10k, diba? So tingnan natin tong ano, kung sa capacitance niya, no? Capacitance test. So okay, bubuksan natin, tingnan natin buddy.
Pagpasensyahan nyo nga pala ba din, mahirap yung ano natin pwesto kasi mayroong nakaharang na component dito. Inayos natin yung component kasi aywa yan. Aywa yung component na yan. Walang problema nga pala nito buddy, walang FM buddy. Rusting sound lang siya mga buddy, no. So bali naka ano tayo sa negative proof yan buddy kasi nagbo-voltage check tayo. Inabutan tayo ng parcel. So in-stop muna natin yan. Ayan, pakita ko lang sa inyo yung harap nito. Old na to buddy, no, classic component na to. Ito siya buddy, oh. Ayan. May rusting sound yan siya buddy, oh. Yung ulan-ulan, raster sound. Kahit may antena na, wala siyang sumasagap na signal, no, wala siyang FM. So yan ang problema niya buddy. Auxiliary niya okay, pero yung DVD, BCD niya, BCD ba to? O BCD nga. Yung BCD niya hindi na paayos yon kasi hindi yung ginagamit, at saka itong tape hindi na rin. Ang gusto na ng mangyayari yung FM is karoon AM FM. Yung auxiliary wala namang problema, tumutunog naman yan pag ilalagyan mo ng Bluetooth na Bluetooth module kit na ganito, may USB na, okay naman siya. So meron din nga pala tayong ka-stock na ngayon diyan buddy. Yan, naka-stock na rin, dumating din sa atin 10 piraso yan. So bali yung 5 piraso nandun sa tindahan, dinisplay natin sa tindahan natin. So 5 piraso lang yan pang testing natin dito mga buddy, no. So okay, so yan ang problema niya mga buddy, walang FM. So iba-vlog ko sana yan kaso wala na sigurong manonood nito masyado mga ganyan kasi ganito wala na sigurong magpapagawa. Kung may magpapagawa man, bihira na lang mga buddy, no. So okay, so balik tayo sa topic buddy. Ano lang muna natin to, medyo malaki kasi itong component na yan. Anuhin lang natin yan muna. Diyan na muna natin yan. Dito muna tayo. Yan. Para pag maka-concentrate tayo mga buddy, no. So bali yan yung tester natin na meron tayo. So meron pa rin tayong ditong Zotac. Kunin ko lang. Ito. Ito yung Zotac na kanaunahan kong tester na digital buddy. Ito yung tester ko na pinakaunahang tester ko na nagkaroon ako ng digital tester. Zotac brand. Mura lang kasi to. Pero matagal na ano to buddy. Matagal matagal ring nagamit ko. Yan ang buo pa, oh. Minsan nag-error siya. Yan lang problema nito. Siguro sa battery na yan, oh. Kaya bumili ako ng flock kasi nga nagloko na ito, oh. Tingnan nyo. Minsan gumagana, minsan tingnan nyo. Yan. Yan ang problema niya. Pwede pa naman magamit ito pag palitan natin ng baterya. Minsan kasi battery, no. Pero bumili na ako ng Flock 101 kasi medyo maliit to buddy, yun, pare-pareho lang pala, oh. Pero ano to buddy, solid yung paggawa nito Flock, no. Hindi siya basta-basta masira. Ito yung Zotac, medyo to, mamumurahin lang kasi itong Zotac. Worth it naman sa price kung baga, no, kasi hindi naman pwedeng mumurahin tapos matagal masira. Medyo talaga yan, pag medyo yung presyo is lang, tamtaman lang. Siyempre yung presyo rin lang nila sa quality. Okay, pag dito medyo mahal, siyempre yung quality naman mamahalin rin kasi hindi naman pwedeng mumurahin yung quality tapos mahal yung binta. Okay, so lang muna natin to. Ito meron tayong digital, analog. Okay, so ito yung bagong dumating sa atin buddy. Gusto ko rin masubukan to mga buddy. Okay pa naman yung brother ko buddy, no? Wala namang problema. So gusto ko rin masubukan tong buddy, no? Marami kasi akong nakita nito nung unang panahon buddy, no? Nung tayo yung nag-aaral pa, itong nagamit nila, no? So hindi lang tayo makabili kasi medyo napakamahal ito, no? Sa nung una. Umigit na sa 5,000, 6,000 to nung una, nung nag-aaral pa tayo. At siyempre hindi tayo makabili ng mga ganyang kamahal, no? Nag-aaral pa nga tayo makatustos, no? Wala tayong perang pambili, estudyante pa. So ito medyo may trabaho na tayo, medyo may kita na tayong konti, pwede natin makabili ng ating pangangailangan. Kasi alam nyo mga buddy, no, ito naman talaga yung natin, kumbaga sundalo, ito yung baril natin, no. Kung tayo yung mga sundalo, kailangan may baril tayo. So ito yung natin,
Okay, so tingnan na natin to dito. Okay, so bukas pa lang, no? So yan, wala na sa loob. Tingnan muna natin. Okay, wala na. Okay, so ito na siya, buddy. So naka-groove siya, no? Naka-groove yung Sanwa. Kasi yung iba siguro nakasulat lang, ito naka-groove siya, no? Tapos yung made in Japan din naka-groove. So titingnan natin sa loob nito, buddy, yung bubuksan tear down natin. Tingnan natin rin yung loob, no? So ito naka-groove din, no? Naka-groove din siya. Hindi lang tayo sa panlabas tumitingnan, mga buddy, no? Titingnan din natin yung PCB board nito mamaya konti. Okay naman siya sa panglabas, no? So open, may nakalagay na open sa pataas. Yan, open natin. Yan. Oops, ano yung nahulog? Tingnan natin yung nahulog. Kunin mo natin. May nahulog dito. So ito yung nahulog, buddy, no? Ito yung nahulog niya. Basahin nga natin itong ano to. Japanese calibration assurance. Ito yung mga nahulog, mga buddy. Ito yung sa Japan nga to talaga, buddy, no? Kasi may mga yung sulat na Japanese. Okay, so ito yung sa loob ng box kasama nito. So okay, para hindi mawala yan, lagay natin sa loob ng box niya. Yan. Okay, dito tayo, mga buddy. So ito yung ano niya, mga buddy. Ako may nahulog na naman. Tingnan lang natin ito. Ito palang nahulog niya, buddy, oh. Okay. So ito, bali ganito lang to, buddy, kasi may groove yan, oh. So dito lang ipasok natin yan, oh. Tingnan natin yung stand niya, buddy, kung ano. Kasi ano to, buddy, may stand to yan, oh. So may stand siya. Ito yun para mag ano ka, kita mo, buddy. Okay naman, so tanggalin muna natin yung stand. O pwede nang ganyan. Yan. Pwede siyang ganyan, no? So okay, buddy, masilaw, no? So ano natin yung ilaw. Pantayin siguro natin yung ilaw. Tingnan natin, masilaw. Yan. Medyo okay na. O kailangan pa natin ng ilaw. So lagyan natin ng lead dito para makita at ma-explain natin ng maayos. Yan, pwede na siguro, no? Meron siyang anong, buddy, no? 100k nga, tama nga, buddy, no? Tingnan nyo. Meron nga 100k. Yan, oh. Sa capacitor yan, buddy. Kasi Sanwa lang atang merong ganito, no? 100k, no? If I'm not mistaken, mga buddy. Kasi yung mga analog talaga is hanggang 10k lang sila. So ito hanggang 100k, so napakataas na ano na yan, buddy, no? So dito, ibig sabihin capacitor na lang yan, buddy. May UF, oh. So capacitor resistance lang yan natin yan. Sa capacitor test. Okay, so nakaganyan siya, mga buddy. Ano pa ba dito? Basahin natin itong dito, 1k, 100, extend. So pareho lang siya. Dito naman yung AC. Okay, pareho na naman sa kabila sa ano natin, brother. So dito yung DC 1000. So pareho lang sa ano natin, buddy, no? Sa yung AC DC nya 1000 yung DC. Tsaka yung AC rin. Pero ito, buddy, 1000, umabot ng 1000, buddy, no? Yung AC nya. Oh, 1000, no? Yung AC. Pero ito nasa 750 lang pala ito, no? Yan, oh, 750. Di ba makita sa camera? 750 volts AC ito. So yan, mga buddy, no? Ito yung ano niya. Pero yung max niya, buddy, is 1000 volts sa T-Sprad, no? Yan. Ito. Saan nyo nang kuko natin madumi, no? May repair kasi tayo. Okay. So yung DC amperes niya, ito yung DC amperes sa mga amperes sa DC. Kasi dalawang DC, kasi dalawa kasing ampere, buddy. May AC ampere, may DC ampere, no? Yan. Ito DC ampere yan. Yung AC ampere kasi, mga buddy, yung kita mo yung sa mga clamp meter. Yung kadalasan AC ampere yun. Pero meron na rin silang DC ampere sa clamp meter. Okay. So ito na, test prod. Tingnan natin yung test prod nya. Tingnan natin kung maganda ba yung test prod. So
Medyo okay naman yung test spread niya, no. Ito rin kagandahan ng ano ba din ang gusto ko kasi may pag ayaw mo nang gumamit, pag hindi ka na gumamit, no, pwede mo siyang malagay ng ganyan, no. Maganda. Ano siya, yung clean, tingnan, no. Tulad nito, ano, pag tapos mo lang tapos ka nang mag-repair, ganun mo na lang, ikot-ikot mo na anong gusto mong. Ganyan na lang, no. Kasi hindi man pwedeng tanggalin mo no, pagkatapos mong gamitin, tanggalin, tapos pag ano, lagay na naman, masira yung ano dito din. Yan ang pag-anuhin nyo ba no? Iwasan nyo yung tanggal pasok. Yan, dito yung banana type nya dito, ito. Marami na akong na-encounter niya ganyan ba din yung tinatanggal tapos balik no. So, nadala na tayo nun. Low thread, tagalan. Kahit na yung block ito. Kaya tanggal ulit, ganon, tanggal pasok. Ganon din yung nangyari sa katagalan. Okay. So, siyempre, tinatanggal din naman natin yan pag papalitan natin ng probe, mga ganon. Okay. So, ito lang ano niya ba di, maganda yung pag-clean niya kasi may lagayan sa gilid. Ito, kailangan mong ganon na lang, ikot, no? Pero meron din yung brother ba din nakita ko, no? Yan. Yung brother na yan is may lagayan na rin siya. Okay, pero siyempre ito pa rin yung subukan nating Sanwa. So dito mo din sa ano niya, display niya, may makita sa taas made in Japan, no. Ito, di kita masyado sa camera. Ayan, no, may pangalan diyan made in Japan sa loob. Tapos yung pangalan niya Sanwa YX360T RF. 'Yun ang model niya. TRF. Kasi maraming model din yan Ito YX360, ito TRF. Yan. So ito yung common na ginagamit ng technician mga wali, TRF na 360. Diba? So ito lang ano niya ba di pag bago, no, wala siyang cover na plastic dito sa ano niya. Yung iba meron yung tinutupi, no, yung sa ibang brand. No, ito wala, no. Okay lang naman kasi may cover naman yan, nilagay natin yung plastic. So yung test spread niya, tingnan natin kung mababa, malik yung iksi ba or so meron din siyang ano nito. Yan natin to dito. Yan. So meron din siyang tawag dito yung hindi ka makuryente kasi yung auxiliary niya is yan lang auxiliary niya. Kasi pag tinanggal mo yan, haba yan. Kung nag-ano ka ng mga, lalo na sa mga electrical, kailangan may ganito, insulation para pag ano, makadikit, hindi siya ma-short. So, okay, titingnan natin yung haba niyang body. 1 meter. Tingin ko, hindi maabot, no? Sukatin ko muna mga body, ha? Nasa mga 1 meter nga, sinukat natin sa balikat. Nasa mga 1 meter, no? Okay, so, ganda naman T-spread niya, body, oh. Kita nyo naman yung quality, no. Ganito talaga yung sa original niya ba di siguro, no. May pangalan na Sanwa, siyempre. Yan, may tatak na Sanwa yan mga buddy. Tatak. Okay. So ganito buddy, pag nakabili kayo ng original na gusto nyo malaman yung original na ano buddy, no. Tapos tingnan natin muna yung ano, kung may battery na ba to. Kung may palo na ba ito, no? Kasi pag may palo na, ibig sabihin may baterya na siya. Tingnan natin, extend. Mayroon na siyang battery sa loob, eh. Tanggalin natin itong cover niya, itong safety prod na tawag dito. Safety, ano? Yan. Tingnan natin. Yun, no? Maganda rin ba din talaga? Original. Yung palo niya dandaan lang sa dito. Alam niyo yung mga tag 300 lang, no? Tag 200. Pag palo, ganun wiper pa siya. Ano yan, hindi naman Sanwa yun, ano yun, Sunwa yung pangalan, no. So okay, tingnan natin ulit, zoom lang natin, kita nyo, yan, short natin, yan, no, ang ganda ng palo nyo. Tapos tingnan natin yung static, wala. Yan din, so nakapag ano tayo, so tama yung kalagay sa ano, bali gold, no, gold plated yung taste spread nya. Tapos yung dito niya is platinum ba yun? Platinum yung nakalagay. Tingnan natin kung ano nga ba yung nakalagay doon. Gold plated, yun yung gold plated. Platinum nga.
South brand meter adapted. Band is made of platinum alloy. So ito, platinum alloy ito sa loob. Napakaganda pag made in Japan talaga ba din, no? Hindi ka magsisisi. Okay, so yan. Platinum pala itong sa loob yan. So ito, nalaman natin yung original talaga siya. Okay. X10, X1. Tingnan natin kung okay pang battery. So okay pa yung battery niya sa X1. So ano natin, zoom natin para kita niyo yung palo. Yan. Yan o, tingnan niyo yung palo mga buddy, no? Napakaganda. Napakaswabe yung palo. Yan, X1 yan buddy. So X10 natin. Yan. Napakaganda. X100. Try natin lahat kung gumagana yung mga button niya, ay yung ano niya mga buddy. Switch. Yun, no? Napakaganda. 1K. So 1K may palo na, may static na yan buddy, oh. Pag 1K na. So diyan natin malalaman talaga pag hawakan mo yan, may palo na siya. Okay. Pero sa mga X10, X100, walang palo yan, oh. Ngayon natin sa X10, walang palo dapat yan. Diyan natin malaman kasi pag may palo ba ganyan yan, may defecto yun, no? Siya wala, zero talaga siya. Kita nyo, zero talaga. Okay, lalo na pag sa X1 wala na yan. So dito tayo sa X1K. Sa X1K meron na yan. Okay, so tingnan natin. Napakaganda ba din, perfect. So ito naman sa mga kapasitor to, no? Off yan. So kapasitor, napakalaging palo nito buddy kasi X10 ano to, 100K to, 100K na yan eh, napakalaking palo na yan siyempre. Okay, so i-test natin mamaya konti yan buddy, no? Subukan natin yung kapasitor ngayon para ano, nandyan na tayo eh, nag-check na tayo dyan eh. Kuha tayo ng kapasitor buddy, ito, kumuha ko ng kapasitor. So ito yung mga kapasitor natin mga buddy. Check natin. Kuha lang tayo isa dito. Ito yung isa, ito. Ano to, 1016. So 1000 UF, ano? 16 volts. So try natin. Natin to. So check natin. Pag ganyan buddy, matagal bumalik. Napaka ano to. Kailangan pag ganito 16 volts lang siya, 1000. Dito lang tayo buddy, oh. Pwede tayo sa X100. Ganun. Yan. Diba? Pag ganun, i-short muna natin yan. Tapos, ulit. Dapat bumalik siya agad. Yan. Ganyan mag-check ng capacitor sa analog tester buddy. Pag yan, hindi na bumalik, short na yan. Or leakage na yan. Pag dito na naman siya, hindi talaga siya bumalik na ano, as in zero. Leakage na yan. Tapos, ito. Tingnan natin sa 100 din. Pag sa 100, paglagay mo sa 100, X10 lang. Yung palo niyan, pagdating dyan, balik agad dyan. Hindi tulad nung sa 100 ka o sa 1K ka, dandaan bumalik yon, dandaan. Pero ito, naka-extend tayo, babalik agad dyan. Tingnan natin, natin. Oh, diba? Bumalik agad. Reverse. Oh. Bumili siya, mabilis bumagsak, diba? Yan. Yan. Pag ganyan is wala ng ano yan, kailangan na natin yung reverse. Yan, ganyan lang mag-check ng analog tester. Pumitik na yan tapos bumalik. I-zoom in nga natin para makakita nyo talaga mga buddy, no? Yan, zoom in natin ito. Tingnan nyo mga buddy, pitik na yan, balik agad. Yan. Yan. Yan ang pag-check ng kapasitor. Pag yan hindi lang bumalik, nasira na. Pag bumalik man siya tapos hindi siya nakasiro, dito lang sa minto or dito lang minto, hindi siya bumalik talaga, leakage na yan, sira na. So ganyan na mag-check ng analog mga buddy. Balik-balikan mo lang yan, ganun-ganun, no? Hindi tulad ng digital is makita mo talaga yung ilang farads, no? Digital yun eh.
Ito analog to yan. Ayan. So, pag hindi tayo kabisado sa mga ohms dyan, sa mga ano dyan, mga buddy, no? Titingnan mo lang yung palo na ano, buddy, mga ganung palo. Tapos, kung halimbawa, masyadong mabilis, no? Bumalik. Pataasan nyo yung ano niya, ohms niya. Lagyan nyo sa 100. Naka-extend tayo eh. Lagyan natin sa 100 ohms. Yan, dandaan na namang bumalik yan. Yan natin, naka-short. Yan, dandaan siyang bumalik. Dandaan siyang bumalik, tapos tumaas na yung ano niya dito na. Yung sa extend, kanina dito lang siya sa 150. Tapos dandaan, tapos balik agad. 150 balik agad, ganun siya. Ito nasa 200 mahigit, tapos dandaan siyang bumalik. Ganun yan kasi tinasa natin ng ano, range. You know. No, nasa 200 tapos dandaan siyang bumalik. Di ba? Dandaan siyang bumalik. Pag gusto nyong madahan pa talaga, wag na sa 1K kasi ano na ba ang tagal na bumalik niyan. Tagal na bumalik niya, no? Kita nyo? Bumalik yan, pero ang tagal na bumalik. Hintay ka pa, mga ngalay ka na yan. Tsaka nasa parad kasi yan, buddy. 16 volts, 1,000. So, hanap tayo ng ano, buddy, ng iba para makita nyo pag 1,000, pag 1K yung ano natin. Kuha tayo sa mababa. Hanap tayo ng mababa dito. Ito, 50 volts, 1 UF. Taas kasi yung UF niyan. Yan, ito yung sinasabi ko, buddy, no? Pag ito naman is na yung parad niya is maliit, no? Ito, tulad nito, 1 UF to. 1 UF 50 volts, dumi talaga yung kuko, no? Pasensya nyo, buddy, may ginawa kasi tayo. Huwag nyo na akong i-bash sa kuko. Okay, so ito 1 UF 50 volts to, ha. So pag ganito, 50 volts, 1 UF siya, 50 volts. Lagyan natin 50 volts, 1 UF, maliit yung UF na, di ba? So ilagay nyo sa 1K. Yan. Yan siya. 1K dito lang siya, buddy, no? Tapos balik siya agad dito. Kung gusto nyo pataasan yung reading niyan, taasan nyo ito. Lagay nyo sa ito na, sa 100K na. Tingnan natin kung tumaas ba yung, kasi kanina yung 1K dito lang siya, umalo. Tapos bumalik agad. Pag ganoon, palo, balik agad. So ito nasa ano to, tumaas ng reading ito ngayon. Tingnan natin. Okay, tingnan natin. Di ba? Tumaas ng reading. Bumalik na siya ulit. So yan ang malalaman natin na buo. Bumalik siya agad, saka tumaas yung reading niya. Okay. Pero pag ito 50 volts, pag ilagay mo to 1 UF, pag ilagay nyo sa X10, kita natin tester. Yan. X10, wala na. Hindi mo na ano yan. Hindi mo na masusukat to. Tingnan nyo. Hindi nyo na masukat. Baka sabihin nyo, sira yung kapasitor, open. Kasi walang reading. Yan. Talagang walang reading na yan, buddy. Kasi kailangan na natin ng mataas na ano dito. Ano, wala nang reading yan. Open na yan. Lalo na pag 1K, sa 1 ohms ka. 1 ohm. Yan o. Lalo na pag 1, X1 pala, X1. Yan. Hindi 1 ohm, X1. Wala na talaga yan. Wala nga sa 10 eh. Open na yan. Okay, so pag buddy, maliit yung parad niya, doon kayo sa mataas. Dito kayo pupunta sa mataas. Tapos kung di pa kayo, no, doon na sa 100K. Yun ang yan. So ito mataas ito. Ito pin natin 470 to. Kanina 50 UF, ito 470. Mataas ito. So 470 dito na tayo sa, pwede na 1K. Pwede na 1K. Sa tingin nyo medyo ano pa siya, bumalik, dahan-dahan bumalik, di ba? Baba nyo, lagay nyo sa 100, sa 10, sa 10. Yeah. Kung nalitan ka sa reading nya, lagay nyo sa X100. Yan ang reading nya, nasa 150. Pag ganyan, pag ganun kanina ba din tumaas, ano nyo bali, short nyo muna yan.
Tapos balik nyo yan. Ayan. Okay, yun ang pag-check ng capacitor sa analog tester. Okay, so tapos na tayo dito. Okay buddy, so nandito na tayo sa ano, zoom out muna natin. Yan. So okay na tayo dito lahat mga buddy, no? So yung mga ano nya, no? Sa resistor naman, alam niyo na buddy, kung pag sa resistor kayo, ito, itong kunting tip lang sa resistor, no? Pero bilisan na natin kasi baka tataas yung video. So pag resistor kayo dito sa X1, X10, ito yung mga resistor, no? Ito hanggang X1, okay? Pag halimbawa 1 ohms or 10 ohms or 100 ohms, dito lang kayo. Okay? Huwag kayo dito sa ano buddy. Halimbawa 1K, 10K, 10K yung resistor. Doon kayo sa 1X1K. Ha? Huwag na doon sa baba kasi hindi na babasahin yun. Yan o, kita nyo. X1K. Dito na kayo. Pag K na yung resistor nyo, sa K na kayo, X1K na. Pataas. Yung mga 1K pataas. Basta may K na. Pag ohms lang, ito kayo sa baba. Yan. Okay. So, balik na tayo sa ano natin. Sa tear down na tayo mga buddy, no? So, ibig sabihin talaga, maniwala natin yung original to siguro mga buddy, no? So comment lang kayo buddy kung kung may ganito kayong San Juan na original at may pagkaiba or the same tayo, no? Ibig sabihin original din to sa akin, no? Okay, so hindi naman ako nagsisisi sa ano mga buddy, sa nabili ko to. Sa tingin ko naman, no, original siya, maganda siya. Tsaka ito buddy, alam niya man to mga gamitin tong dito, no? Pag adjust nyo. Okay, so ngayon, tear down natin to, buksan natin pyesa, tingnan natin yung pyesa. Tingnan mo natin sa loob mga buddy, no? Ayan, ganun pala pagtanggal na. So tanggalin natin to, naka-screw, no? Tanggalin natin ang screw. Yan natin yung sa loob. Ganyan tayo dito buddy, sa ating review. Titingnan natin yung loob, hindi lang panglabas, no? Para makita din ng mga gustong bumili, kita nilang laman, no? May idea na sila, diba? Yan, tanggal natin yung screw. First time ko rin itong bumukas nito, pero tingnan natin. Ito na siya. Ito, meron pang clip dito. Kasi pag magpalit ka ng battery, kailangan talaga buksan to. Yan, ito na, nakilip ko na, pero ito naka-clip siya dito. Okay bali, magbalik tayo. So nabuksan ko na dito lang, no? Ginanaan na lang flat screw. Yan. Ginanaan natin dito. Kunting ganun lang. So nabuksan na natin yan. So ito yung laman niya mga buddy, no? So may free siya na baterya na Toshiba. Toshiba yung battery na free niya mga buddy, no? Okay, so ito yung board niya mga buddy. Nag-expect ako yung board niya is may SMD dito, mga SMD sa taas, no? Or mga pisa dito sa taas. So ito lang yung pisa sa taas buddy, dalawa, oh. Tapos sa loob, wag na natin itong buksan dito mga buddy, no? Baka may ano yan dyan, mga talsik pa or ano. So ganyan siya buddy, yung ano niya, yung sa loob niya mga buddy, no? So ito yung battery niya. So dapat may 9 volts mga buddy, no? Kasi yung sa ano buddy, may 9 volts yung ito brother, may 9 volts yan dito buksan ko yung brother, papakita ko sa inyo mga buddy para ma-compare natin, no? Kung saan yung gusto nyong bumili, kung saan gusto nyong bilhin, no? Paki-comment sa baba mga buddy kung ba't walang 9 volts ng buddy, no? Yung ano natin San Juan. So ito, ayan, may 9 volts siya buddy, oh. Pang capacitor yan So itong battery is hindi to free, akin na to nilagay ko, matagal na din kasi to. So yan siya buddy, may 9 volts, no? Tsaka pagbukas ganito lang, maganda, mabilis lang buksan to kasi hindi ka na magano pa, no? Pero ito buddy, ba't walang 9 volts? So ganito siguro total, no? Baka ganito lang talaga, walang 9 volts to. So comment sa baba buddy, pakitulong, comment sa baba kung ba't walang 9 volts or ano, no? O baka hindi to original siguro, no? Pero tingnan natin, parang ano naman no? Original naman. So yun lang mga buddy, ito lang yung ano natin buddy, no? Tear down natin.
Okay. Yung fuse. Wala siyang extra fuse. Dapat may extra fuse to isa dito buddy. Dito nilalagay oh. Extra fuse. Ito sa aking, itong ano ko meron to eh. Ito. May extra fuse to eh. Yan oh, extra fuse oh. Yan, may extra fuse ilalim oh. Kabit. So 100% original to eh. Itong tawag dito. Sana yung screw. Itong ano natin. Brother Louie. Itong ating mga brother na tester. Ilak ko lang. Grado lang natin. So, paki-comment lang sa baba mga baliw dun sa ating Sanwa. Sa ating Sanwa kung original ba talaga siya. Ba't walang na extra na fuse. Ba't walang 9 volts. So, comment lang kayo sa baba buddy kapag may ano kayo no. Mga ganito kayong tester na Sanwa na original. Ba't walang ganito 12 volts o ano, walang 9 volts at saka ganito yung piyesa niya. Okay, so meron din tayong FB page mo buddy, pwede nyo i-send yung picture nyo dito sa likod, yung original nyo na ano. So tulungan lang tayo mga buddy no. Sharing is a blessing kumbaga no. So okay, tatakpan na natin yan para tapusin na natin yung video dito. Okay buddy, that's it. So yan ang ano natin buddy no, review, unboxing no, tear down. So thank you for watching mga buddy. So please comment sa baba kung ano sa tingin niyo to. Anong sa tingin niyo tong ano natin ano, original ba o hindi or nasa gitna lang siya no. So hindi naman ako nagsisisi sa ganito. Kasi sa presyo naman is katamtaman lang naman, okay lang naman siya. Okay, so maganda din naman yung gamitin. Magandang gamitin naman. So yan lang yung ano ko, expression ano ko dito no. So, okay. So, ang ano lang nito buddy, yung ano niya, nagtaka ako yung board niya no. Ganun. Kung ganun talaga yung board niya sa original, mas mabuti no. Ganun lang. So, please comment lang kayo no kung anong tingin niyo nito. Okay, so yan lang mga buddy. Thank you for watching sa mga subscribers natin, sa mga dati, sa mga napadaan, please subscribe and thank you so much. So, ingat palagi mga buddy. God bless. Peace yo. Bye-bye.